Hello Philippines! Kumusta? Now we are here at Mesrato Gebrel and we are wearing sportwear because today we're going to play tennis at yung makakalaro naman natin ng tennis ay mga kasamahan din nating Pinoy. So ayan, if you can see right behind me, so yan, mga kasamahan nating Pinoy yan. If you wanna come and play lawn tennis, just only here around Mesrato Gebrel Tennis Court. This is along Lafto Mall. Tanong nyo lang yan, ilalaya ng mga lokal dito. So, ayan, nagsisimula na po tayo. Yung mga kasamahan natin, nagsisimula na po silang maglaro. Kailangan na yung sinating laro natin kasi mga diplomat yung mga kasamahan natin. At saka mga engineer, at saka mga architect. Yung iba naman dito ay mga doktor. So, hindi basta-basta yung mga kasamahan nating Pinoy dito. Isa sa makakasama natin dito, yung katabi ko na isang magandang dilag. Yan. Kasamahan ko rin siya na teacher. Teacher din siya dito sa university. At dito naman sa kabila, si Jimboy. Optical technician po siya dito. Ayan. Makikipaglaro tayo. Just a sort of ano lang naman to, fun and at the same time exercise kasi nga since it's COVID kailangan natin ng exercise para naman mabawas-bawasan natin yung mga taba-taba natin kasi parang bumibigat na tayo. Ayan. So watch up kasi papakita ko sa inyo mamaya yung laro namin. So stay tuned. Ayan, pumalit si Sir Bill kay Doc Rica. Ito na mga bagong player natin. Yan. Oh, galing talaga ni Sir. Di lang magaling na architect, magaling magluto, magaling pa sa sport. Sana all. So guys, pag beginner kayo dito, okay lang din kasi meron namang nagtitrain sa inyo. Ayan. This is my friend Hailey. Oh, Hailey Mariam. Yeah. And he's Hailey. He's a good trainer here. So if you are a beginner and if you are a first timer, don't you worry. He will be the one to take care of you. So right up here is Sir Angel's practicing. Ayan, rehearse. Laro na tayo. It's our turn na maglaro. Panoorin nyo ako. Keep your eye on me. Maglalaro ako.
the meantime, dito muna kami nakikisilong kasi umuulan. Pero, habang nakikisilong kami, kumakain naman sila. Ano? Wala. Ito. Yung binurn namin na energy, nabawi din. Continue na lang ito mamaya pag wala ng ulan kasi baka magkakasakit tayo. Okay. Paki ng payong namin. Pang maramihan. Ayan, no? Kasi hindi na kami makakapaglaro kasi maputik nga eh. Di man lang ako pinawisan. So, wala, umulan kasi. Ayan, maputik na. Dipait mo lang. Ito itong mga sapatos nila, oh. Ang lilinis. Pati. Ito yung kasi maputi. O, ito pa. Bagong-bago pa to. Okay guys, nandito naman kasama natin si Doc Rica kasi hindi natin alam magkano nga pala yung binayaran natin na Ang per hour po is 150 sa court lang. Pero pag dalawa kayo, 230 lang siya. Tapos pag yung may kasamang coach, additional 100 and then yung 50 sa mga beginner. Oo. And then 50 for the bowler kasi taga-pulot, mahirap magpulot. Oo, totoo yan. Ayan na. So, punta na kayo dito just in case na gusto nyo maglaro ng lawn tennis. Since hindi naman na kami makapaglaro na kasi umulan at saka maputik na rin. Ang agenda namin ngayon, magbo-bowling kami. See you later guys. Tingnan natin kung sino yung magagaling mag-bowling. Nasa tayo mamaya sa Lafto Mall. Magbo-bowling daw kami pero bakit ganito? Dito naman napunta sa grocery store. Ano ba plano nyo? Magbo-bowling o mag-grocery? Sige, magbo-bowling daw kami. Pero, grocery muna. Kasi maya-maya, after ng laro, gugutumin tayo. Hindi natin maiwasan na gugutumin tayo. So, yan. Bumili muna kami ng makakain. Fine for the waiting. Sana yung mga kasama natin. Ano, pulot boy? Magkano mo lang kinita mo? Libre lang. Guys, nandito na tayo sa Lafto Mall. Pero, umuulan pa rin. Kaya, nung pagdating ko dito, hinihingal ako kasi tumakbo kami papunta dito kasi nga walking distance lang siya from doon sa apartment papunta dito sa Lafto Mall. Hinihingal ako, nakakahingal. Kaya pasok tayo doon, tingnan natin anong ganap natin doon. May awarding. Hindi ko alam, parang kain na lang yata ang magiging ending nitong video na to. Or di naman kaya magbi-billiard. Hindi pa naman ako marunong mag-billiard, pero tingnan natin ano mangyayari. 45? Sana mali ito. Oh guys, pakimay naman ng mga sapatos nila. 45, ito lang ito, di ba? Nagpalit kami ng mga shoes kanina kasi may shoes code sila dito. Kaya especially na yung shoes, yung
nababayaran nyo. Pero syempre isasauli nyo yan. Hindi souvenir yun, kundi isasauli rin. After nyo gamitin. At saka pati na rin socks. Kasama na rin yung socks. So idodoble mo na lang yung medyas mo doon sa medyas mo. No? Kasi iba't ibang tao naman kasi ang gumagamit nito. Kaya kailangan protection tayo sa mga paa natin. Now we are ready for bowling! It's my first time to be here and it's my first time to play bowling. Kaya samahan nyo ako, panoorin nyo kami. Baka may sama ako sa bula. Kanal. Sumama! Ayan! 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 Wow, magkakupuro yan ah! Very good! Kanal!
tara na, isauli na natin itong mga sapatos na hiniram natin. So guys, that's all for today. Kahit first timer natin mag-volley, at least enjoy. So next time na naman, so masasanay din tayo. Yan, sanayan lang din yan hanggat sa ma-perfect natin yung natira natin. So para maka-perfect tayo next time. Okay, so that's all for now. I hope you enjoy the video. See you next time. Bye-bye. Naka-strike ako. So nandito tayo sa Salita. akala ko ako Sa elevator, nakasya ang 15 persons. Yes.